Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Keisha Alyssa Brillo, top 3 in the October 2016 Criminologist Licensure Examination. Don't forget to subscribe and press the bell button to receive the latest updates. Take it away, Alyssa. Okay, so good morning ulit, Orteans. So ako yung magiging speaker nyo for 2 days sa Correctional Administration. Okay, so ang Correctional Administration natin ay nahati yan sa dalawa. Okay, ano yon? Yung institutional corrections and non-institutional corrections. So before tayo mag-proceed dun sa bawat isa na subject, ay syempre dapat alam muna natin kung ano yung pinagkaiba. Okay? So aware naman tayong lahat na bago mapunta doon sa dalawang yon, sa for example sa insti and non-insti, kailangan ay meron munang crime, di ba? Okay, so una ganito yan eh. Yung tao nag-commit ng crime. So for example, dumaan na siya sa criminal justice system natin. Ano yun? Ano na yung review? Dumaan na ata kayo doon, di ba? Ano yung una? Law enforcement. Okay, next, prosecution. Pangatlo, court. So for example, pagdating sa court, na-convict siya. Oh, ano ang gagawin? Saan siya mapupunta? Pag na-convict yung tao, masisentensyahan siya. Saan siya mapupunta? Di ba? So ang alam natin diyan ay yung karaniwang alam ng tao ay saan siya lang pupunta, sa kulungan. Okay? So yun yung traditionally na nangyayari kapag na-convict yung tao, sa kulungan siya. Meron din naman na sa modern penology natin na hindi naman mapupunta sa kulungan. Right? Hindi siya agad mapupunta sa kulungan. Pwede siyang mag-avail ng example, probation. Ano pa? Pwede naman yung napunta na siya sa kulungan pero nag-serve lang ng minimum sentence and then ilalabas siya kaagad. Okay. So kung mapapansin nyo, sa dalawang ano na yon, sa ano yung mga sinasabi natin dito? Meron ba kayong mga tanong? Sorry ha, it's my first time na mag-conduct ng lectures online. Okay. So nakikita ko naman, may mga sumasagot ng parol. Okay, si Raven. Tama ba si Raven to? Okay. So kung papansinin natin, ano ang pinagkaiba sa dalawa? Pag institutional corrections, sa loob yon. Sa loob ng kulungan, i-rehabilitate si offender. Pag sinabi namang non-institutional corrections, sa labas. Okay? Sa labas. So saan yung labas na yon? Sa community. Okay? So doon siya i-rehabilitate. Ano yung number 1 na example? Sige nga, try natin sa sa chat. Ay ano yung number 1 na example ng community na rehabilitation sa community? Okay, so titignan ko yung chat nyo ha. Okay, sabi ni Renson, probation. Sabi ni John Paul, probation. Okay, sabi ni Alexander, probation. Correct. Mark Anthony, probation. Correct. Yan ay sa community i-rehabilitate. Okay, so dalawa yon. So ngayon, alam nyo na ang pinagkaiba ng dalawa. Pero focus muna tayo today sa institutional correction. Okay, so kung titignan nyo sa board exam, 10% lang yan, di ba? 10% lang. So kumbaga, akala mo parang walang kwenta na subject. Pero hindi nyo alam, lalo na sa mga first time takers dito, hindi nyo alam na marami ring nadadali or bumabagsak sa correctional administration. Bakit? Kasi pang ano yan eh, last day yan eh. Last day, last subject, di ba? Afternoon, ano na yon? Kumbaga, ano ka na, wala ka ng lakas, di ba? Kumbaga, pang round 6 mo na yun eh. Pag round 1 yan, malakas ka pa niyan. Di ba? G na G ka niyan. Gigil na gigil ka. Saan yun? Sa law. Di ba? Pag round 6 na, wala na.
ano ka na, kumbaga dugo na yung lumalabas, 'di ba? Sa utak mo, 'di ba? Dugo na yung lumalabas sa utak mo, so wala ka ng lakas. Kaya ang kailangan mo talaga diyan ay aralin mo para kahit papaano, kahit medyo exhausted ka na, may ibubuga ka pa rin. Okay? Hindi pwede yung hilaw na aral lang. Okay? So proceed na tayo sa first question. Okay, so mag-answer kayo ha, para hindi kayo inaantok. Titignan ko sa chat yung answer nyo. Pero syempre, hindi ko naman makikita lahat-lahat na marami rin kayo. So, ang gawin nyo na lang ay sumagot kayo dyan sa papers nyo and then, honest na lang, maging honest na lang kayo. Okay? Kung ilan yung nakuha nyo. Siguro bilangin nyo lang yung mali nyo. Mas marami yung mali nyo eh, di ba? Kasi sa tama, mahirapan kayo. Bilangin nyo yung mali nyo kung nakailang mali kayo. Okay, so first, so ano yun? Merong nag-chat? Okay. So may sagot na kayo agad ha. Babasahin muna natin para alam din nung nung iba. Bakit hindi nawawala to? Ay, sorry, I'm sorry, nalagay na siya. Okay, again. Basahin na lang natin, magpanggap tayo hindi natin nabasa. It is a branch of, but gaano siya? Okay. It is a branch of the criminal justice system concerned with the custody, supervision, and rehabilitation of offenders. Okay, so A, correctional administration, B, correction, C, penal management, or D, penology. Okay, so nakita naman natin kanina, di ba, kung masyadong mabilis yung mata nyo, nalagay na yung answer. I'm sorry. So, ang correct answer dyan ay correction. So, bakit naging correction? Ano yung unang clue natin? Ano yung unang clue? Bakit naging correction? Tignan natin yung chat nyo. Okay, so may iba pa rin na, o yung number 1 to na na sagot nyo. Okay, so marami rin nag-B. Si Rich John, si Raven, okay, si Renzon, si Marigold, sino pa ba? Okay, si John Eric. Yung mina-mention ko yung yung correct yung answer. Si Rose, sino to? Okay, si Marvin pala. Okay, si Marvin. So, correct yung answer nyo, B, correction. Ang first clue natin dyan ay yung words na branch of criminal justice. Okay? Hindi naman branch yung penology eh. Iba yan eh, study of natin yan, punishment. Okay? So, pag nakikita nyo na agad na, kasi pare-parehas lang sila eh, na nagpo-focus sila sa custody, supervision, and rehabilitation of offenders. So, tignan nyo rin yung part na, kumbaga, ano yung magiging keywords nyo. So, ang keywords natin dyan ay branch of criminal justice system. Okay? Yan yung fourth pillar. Okay, so next. Tama ba? Ito yung next step. Okay, so it refers to the study and practice of a system or systematic management of jails or prisons and other institutions concerned with the custody, treatment, and rehabilitation of criminal offenders. O yan. So ano yung sagot dyan? Siyempre, dapat alisin nyo na yung criminology, di ba? Dapat marunong kayo ng elimination process. So kapag yung merong mga malalayong sagot, kailangan ay alisin nyo na yon para tatlo na lang or dalawa na lang pagpipilian nyo. Oh. Ano yun? Ano yung sagot nyo? Okay, so marami na nag-chat. Ano yung sabi ng iba?
Ngayon ba to, di ba? 8:50. Parang naghahalo yung mga sagot niyo. O dito na tayo sa pinaka-latest. Okay, so ang sabi ni Dong Sernal, A, Correctional Administration. Sabi ni Mendoza, A din. Okay. So ang correct answer ay A, Correctional Administration. So anong keywords naman natin dyan? Kasi pare-pares lang din naman siya about din sa pag-rehabilitate, di ba? So ano ang keywords natin? Ang keyword natin dyan ay system or systematic management of jails. Okay? Practice or a system or systematic management of jails or prisons. Okay, so correct ha, correctional administration. If you want to learn more from her, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of her lectures. Or you can watch the rest of her lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on Ortea Criminology Review's Facebook account for more details. See you soon, Orteans!